Hello guys, magandang hapon sa lahat. Ayan, meron po tayong order na 15K or 15,000 na package. Ayan, customer po from Ilang, Davao City. Ayan, so ito yung order niya. Okay, 15K na package. Okay, sa 15,000 na package, ito yung makukuha niya. Meron siyang EW71. Ayan. So, dalawang tig 10 meters na Cat 6 LAN cable. So, dalawa yan, tig 10 meters. Ito yung box ng Comfast. Ayan, ng EW71. Then, syempre, yung 2x3 na tarpaulin, ayan. So, meron niyang pang-ads, okay? And then, so dahil 15,000 na package ito and may kasama yung internet na package, okay? Yung SIM-based na internet. So, ito yung klase ng internet na nilo-load mo lang, okay? So, ito pa yung kasama sa package niya. So, ito yung malaking box na to, ito yung Memo hybrid antenna. Ayan, so, ito yung antenna para sa modem. Ayan. Okay, para mas malakas sumagap yung modem ng internet connection. Okay. Signal ng internet. Ayan. Close ko lang. So, syempre yung modem. Ayan. So, open line modem. Meaning, open line siya. Meaning, pwede mong saksakan kahit anong SIM. Yan. So, smart ba yan? Globe. Token Text, Sun, TM, and siyempre yung Gomo SIM. Yan. So, ito yung isa sa kasama na sa package ng customer natin na worth of 15,000 pesos na Gomo SIM na may 30 gig. Ang SIM na to meron na tong 30 gig. Okay? So, sa kagandahan din ng Gomo SIM, meron din siyang unlimited na offer. Yan. So, meron siyang flash deal na unlimited offer. Ayan. Na 30 days unlimited yan siya. Worth of 599. Ayan. Meron din siyang unlimited offer yung Gomo SIM. Kaya maganda siya gamitin pang piso wifi. Ayan. And then syempre yung original power cord ng modem natin. Ayan. So ito yung original na power cord. Ayan. So modem. Excuse me. So, ayan. So, ito yung kabuuan na makukuha ng customer natin from Ilang, Davao City. Ay yung 15,000 na package. Ayan. So, kasama na po ang internet dyan. Connection. SIM-based internet po. So, ito yung magiging source ng kanyang internet connection. Ayan. So, ito yun. So, sige, try natin. So, meron tayong mga old at saka new coins dyan. So, kung ito total mo to lahat, so, total niyan is 37 yan lahat. Okay? Meron tayong old at new coins. Yan na 1 peso, 5 pesos, at saka 10 pesos. Okay? Sige. Connect tayo doon sa SSID ng customer natin. Yung gusto niya ipangalan doon sa vendor niya. Okay. Ito yung GAA Minimart Piece Wi-Fi. Yan. So, makikita mo. GAA Minimart Piece Wi-Fi. Yan. So, connect tayo dyan. Excuse me. So, a few seconds, magpa-pop up yan doon sa portal. Ayan. So, ito yung portal. So, dyan sa portal, if gusto ng customer na makita yung rates pala, or magkano yung rates mo, okay, click lang yung view rates. Ayan. So, nandyan yung default rates niya yan. So, makikita mo. Ayan. Pwede mong i-edit yan doon sa admin panel ng vendor. Okay? If ano yung gusto mong ilagay dyan. Kung anong gusto mong ilagay sa piso, sa 5 Gs, sa 20 pesos or 50 pesos. Yan. Pwede mong baguhin yan doon sa admin panel ng vendor. Okay. Sige. If gusto na nila maghulog ng coins, so i-click yung insert coin. Yan. Merong button dyan, color green. So, click natin yung insert coins. You can now start inserting coins. Hulog ako ng This machine accepts bagong pesos, piso. 5s, 10s, new and old. Okay, Avoid yung drop. lumang You can now peso. start inserting coins. This machine accepts pesos, Yung lumang 5 5s, pesos. 10s, new and old. Avoid drop. You can now Yung start bagong inserting 5 pesos coins. na This nonagon. machine accepts pesos, 5s, 10s, new and And old. then yung Avoid drop. You can now bagong start 5 pesos inserting na coins. circle. This machine accepts pesos, 5s, Tapos 10s, yung new and old. bagong 10 pesos. Avoid drop. You can now start inserting coins. And then This last machine one, dapat accepts pesos, 37 yan. So, 5s, yung 10s, new and old. lumang 10 pesos. Avoid drop. You can now start inserting coins. This So, machine makikita accepts mo, pesos, 37. 5s, Tama yung 10s, new and reads old. ng coin slot natin. Avoid drop. Okay. You can Click now done start paying kapag wala nang inserting ihulog coins. sa
This machine accepts pesos, 5s, 10s, new and old. Avoid drop. You can now. Ayan. So, a few seconds nandyan. You are now logged in, meaning connected ka na sa Vendo. At saka, so a few seconds, babalik yan dun sa status. Okay? Dyan sa status ng portal, dyan makikita mo yung time remaining mo if ilan na lang yung time na natitira. Okay? And then yung voucher validity, o yan yung tinatawag natin na post time validity. Ayan. So, sige. Play tayo ng video para makita nyo na gumagana yung Vendo natin. So, punta tayo sa PureTuber. As usual, PureTuber, wala ng ads, automatically nagpi-play yan. Okay? So, hanap tayo ng video. Okay, play tayo ng isa. So, ayan. Post ko lang. So makikita mo, connected ako sa JAA Minimart Peace Wi-Fi. And then, nagpi-play yung video natin. So, play natin. FTV, time to get into the player ratings. Fulham 0, Arsenal 3. Okay, so makikita mo, connected ako sa JAA Minimart Peace Wi-Fi. So, click tayo ng isang video ulit para makikita nyo na okay talaga yung window natin, gumagana yung window natin. Ayan. Oh, so makikita nyo. Ayan. So, nag-play yung video natin. Ayan. So, kapag nag-play yung video natin, meaning gumagana yung window natin. So, walang problema yung window natin. Ayan. So, again po, yung order po ng customer natin from Ilang, Davao City ay yung 15K 1,000 package. Ayan. So, meron siyang piso Wi-Fi na may kasamang SIM-based internet na package. Okay, yung yan. So, ito yung package niya. So, ayan. So, ready na yan for delivery and installation bukas. Okay. So, again po, gusto niyo po mag-order, ayan. Contact lang po niyo ako sa page ko na Barya Wi-Fi Davao 2.0. Ayan. So, meron po akong 7,000 package, meron pong 8,500 package, merong 9,000 package, and then meron din namang 9,500 na package. And then syempre, yung 15,000 na package na which is ganitong setup yan. So, sa 15K na package mo, meron kang piso Wi-Fi, ayan, or Wi-Fi Vendo na may SIM-based internet. Okay? Okay, teka lang. So, ito yun. Sa 15K package, ulitin ko lang, meron kang piso Wi-Fi or Wi-Fi Vendo na may kasamang SIM-based internet. So, ito yung magiging source na internet connection mo para sa Vendo. Okay? Ayan po, ready na ito for delivery and installation bukas. Yan. So, in Ilang, Davao City. Ayan. So, again po, free delivery and installation po ako around Davao. Davao, kasama na po dyan yung Kalinan, Toril. Ayan. And then, syempre yung Tagum City, ayan, Panabo, Carmen, and then Santo Tomas, ayan, free delivery and installation din ako. And then Kapalong, and then syempre Santo Niño, Talaingod, Davao City, Talaingod, Davao del Norte. Ayan po. Free delivery and installation po ako sa mga ganyang lugar. Okay? Sige po.